Isinilbi na kahapon ng Senate Impeachment Court ang mga subpoena sa iba't ibang bangko, Bureau of Internal Revenue at Anti-Money Laundering Council o AMLC. Kasunod ito ng pag-aproba ng Korte sa kahilingan ng mga House Prosecutor na ipasubpoena ang tax at bank records si Vice President Sara Duterte maging ng kanyang asawang si Attorney Manasseh Scorpio at mga negosyo umano'y may kaugnayan sa kanila. Nauna nang ipinaliwanag ng prosekusyon na ang mga ito ay kinakailangan upang suportahan ang kanilang mga paratang na si VP Duterte ay nagkaroon ng hindi maipaliwanag na kayamanan. Sa kabila ng ruling ng presiding officer ay mayroong ilang senator judge ang nagpahayag ng pag-aalinlangan sa desisyon ng Senate Impeachment Court na maglabas ng subpoena para sa mga nasabing records. Ayon sa tagapagsalita ng Impeachment Court na si Attorney Reggie Tungkol, nagsumite ng magkakahiwalay na manifestation hinggil sa subpoena sina Senator Judges Alan Peter Cayetano, Pia Cayetano, Loren Legarda, Senator Judge Amy Marcos at Camille Villar. Ngunit dagdag ni Attorney Tungkol na kailangan pa niyang linawin kung nagsumite rin ba ng written manifestation si Senator Judge Bongo. Basically, yung mga legal issues lang rin po na raise ng both parties ng mga depensa, yun lang po yung mga tinalakay dun sa mga manifestation. They had an extended discussion ng mga points of view nila regarding the application of these laws to the impeachment case at saka kung sino po yung pinapanigan nila doon sa mga legal views na inilatag doon sa mga memoranda. Sa interjection ni Senator Judge Pia Cayetano kay Direktor Matibag, ipinunto ng senador ang tungkol sa mga nangyari, partikular sa iisang address ng GSIS at Senado. Una nang iginiit ng NBI chief, nasa GSIS lamang ang kanyang mga tauhan noong gabi ng insidente at wala sa Senate premises. Bilanggit din ng senador ang video na umano'y nagpapakitang nasaktan ng isang tauhan ng USAA taliwas sa pahayag ni Ginoong Matibag na walang nasaktan sa operasyon. So sa kaalaman po ng ating mga nanunood at masigasing na taga-subaybay ng mga kababayan natin, Rule 133 on the weight and sufficiency of evidence. Sabi sa Section 1, preponderance of evidence, in determining where the preponderance or superior weight of evidence on the issues involved lies, the court may consider all the facts and circumstances of the case, the witnesses' manner of testifying, their intelligence, and also their personal credibility. Paliwanag naman ni Impeachment Court spokesperson Attorney Reginald Tongol, maaaring layunin lamang ni Senator Judge o ng Senator Judge na subukin ang kredibilidad ni Direktor Matibag bilang testigo. Sa kalagitnaan ng clarificatory questions ni Senator Judge Robin Hood Padilla kay House Lead Prosecutor at Batangas Representative Jervy Luistro sa ikasyam na araw ng impeachment trial kay Vice President Sara Duterte, may kahilingan nito sa prosekusyon ang wag maging one-sided. Ang pahayag ng Senator Judge, umani ng mga reaksyon sa gitna ng mismong paglilitis. Alam niyo po, korte po ito. Giit naman ni House Lead Prosecutor Luistro, talaga namang one-sided ang prosekusyon sa isinasagawang impeachment trial. Kaya merong prosecution is to establish the case. Kaya may defense is to defend the innocence of the respondent, no? Nasa desisyon ni Vice President Sara Duterte kung magpapalit ng spokesperson ang kanyang defense team. Ito'y matapos paalalahanan ni Impeachment Court Presiding Officer Senator Judge Cheese Escudero ang mga counsel at spokesperson ng prosekusyon at depensa na ikonsidera ang pag-nominate ng ibang tagapagsalita para sa kani-kaniyang partido. Ayon kay Defense Spokesperson Attorney Michael Poa, kailangan muna niyang makipag-usap kay Vice President Duterte bago makapagdesisyon sa posibleng pagbabago. I cannot decide by myself. It will be something that I will have to talk to the Vice President about and hear her thoughts on the matter. And if ever, then we'll let you know. And kung meron ng bago na magtatayong spokesperson, we'll definitely introduce him or her to the media. Sa panig ng depensa, aminado si Poa na mahirap pagsabayin ang pagiging spokesperson at ang kanyang mga tungkulin bilang bahagi ng legal team. Kung magkakaroon man ng bagong tagapagsalita, kakailanganin muna itong ma-brief sa mga nangyayari sa impeachment trial, kasama na kung ano ang mga maaari at hindi maaaring talakayin sa media upang hindi malabag ang sub judice rule at ma-cite in contempt ng hukuman. So ako pa rin, for example, yung tatayong spokesperson, and at the same time, I do the legal work, meaning the oral arguments, the cross-examination, direct whatsoever, then we will just have to assume that risk na baka may risk of contempt at some point. Hopefully, wala naman, but we'll see. It's something I have to talk to the Vice President. Sa kabila ng posibleng pagpapalit ng kanilang spokesperson, nanindigan ang depensa na walang pagbabago sa kanilang estratehiya sa impeachment trial. Ito'y kasunod na rin ng pagtatapos ng pagtalakay sa Article 4 na may kinalaman sa umano'y grave threats ng bise kung saan panghuling testigo ng prosekusyon si NBI Director Melvin Matibag.
So sa amin, ang assessment namin, not just his testimony but even the testimonies of the other witnesses, consistent naman siya sa ina-anticipate natin. So wala po kaming pagbabago sa aming teorya, kumbaga ng kaso. Sa Natapos na ng House Prosecution Panel ang pagsusuri sa kanilang mga testigo para sa Article 4 ng Articles of Impeachment o ang kontrobersyal na assassination plot, grave threats at inciting to sedition ni Vice President Sara Duterte. Kasunod ito ng pagharap sa impeachment court ni National Bureau of Investigation Director Melvin Matibag na siyang huling testigo ng prosecution para sa nasabing artikulo. Dahil dito, ayon kay Attorney Reggie Tonggol, tagapagsalita ng korte, inaasahang sa darating na Miyerkules, July 29 ay masimulan na ang sunod na Article of Impeachment. Batay sa inilabas na pre-trial order ng Senate Impeachment Court. Article 1 ang pangalawang lilitisin. Ito ang naglalaman ng mga akusasyon hinggil sa umano'y anomalya sa paggamit ng confidential funds ng Vice Presidente. May mga days na maigsi, may mga days na mahaba because there are witnesses listed in the witness list ng House Prosecution Panel na or for authentication lamang. Tila hindi nakaapekto kay Vice President Sara Duterte ang isinasagawang impeachment trial laban sa kanya. Batay sa pinakabagong Pulse Asia Survey, muli siyang nanguna sa hanay ng mga napupusuan ng publiko na tumakbo sa pagkapresidente sa 2028 elections. 49% ng 2,400 adult respondents ang nagsabing pabor sila sa pagtakbo ni VP Sara sa presidential race. Sinundan ito ni dating Vice President at ngayon Naga City Mayor Leni Robredo na nakakuha ng 26%, habang pangatlo si Senator Raffy Tulfo na may 14%. Kasama rin sa mga napipisil para sa 2028 presidential elections, sina Public Works and Highway Secretary Vince Dizon, Baguio City Mayor Benjamin Magalong, at ang dating Philippine National Police Chief at ngayon Metropolitan Manila Development Authority General Manager Nicolas Torre III. Isang iskan lang pero pwedeng mawala ang pera at personal na impormasyon. Ito ang babala ng PNP Anti-Cybercrime Group o PNP-ACG sa publiko laban sa tinatawag na quishing o QR code phishing. Ayon kay ACG Director, Police Major General Wilson Asueta, nakatatanggap na sila ng mga ulat kaugnay ng paggamit ng QR code sa mga scam. Kabilang dito ang mga QR code na ginagamit sa online selling, payment transactions at pagkuha ng personal na impormasyon. We have received reports pertaining to this QR code scam. So, quishing ang tawag natin. Well, sa panahon ngayon, alam naman natin ang scam, online scam activities ay nag-evolve. So, dati, yung mga sa link, then of course, yung mga emotional appeal na nakalagay sa ating mga messages in terms of emergency. Ngayon, sa QR code naman po. So, dapat tayo ay maingat po tayo sa QR code. Isang makabuluhang pagpupulong ang naganap sa pagitan ni US State Secretary Marco Rubio at Philippine President Ferdinand Marcos Jr. sa Malacanang. Ayon kay Secretary Rubio, muling pinagtibay ng dalawang bansa ang isang paninindigan para sa isang malaya at bukas na Indo-Pacific region. Binigyan diin ng dalawang lider na ang alyansa ng US at Pilipinas ay magiging mas malakas, mas ligtas at mas maunlad. Naganap ang pagpupulong sa pagbisita ni Secretary Rubio sa bansa para sa ASEAN ministerial meetings na pinangasiwaan ng Pilipinas ngayong taon. Bahagyang bumilis ang galaw ng Tropical Cyclone Quiapo habang kumikilos pahilagang kanluran sa Philippine Sea, silangan ng Northern Luzon. Ayon sa 11 a.m. na pag-asa update, magdudulot ito ng mabibigat na pag-ulan at mararanasan ng malakas na hangin lalo na sa mga baybayin at kabundukan. Kasalukuyang nakataas ang wind signal number 1 sa malaking bahagi ng Northern Luzon at posible itong itaas sa signal number 2. Hindi rin isinasantabi ang pagtataas ng wind signal number 3 sa Batanes, Babuyan Islands kung lalakas pa ito bilang severe tropical storm.